sa sigaw para sa mga magjowang nag-aaway dahil ang isa ay mainitin ang ulo. Oy, alam natin yan na minsan sa relasyon, merong maiksi ang PC, merong high blood, at meron din namang makasalanan. Diba? Kaya nag-aaway, kaya umiinit ang ulo ni jowa kasi meron talagang makasalanan o di kaya merong kabit. Huy! Alin kayo ron, mahal? Anyway, happy Monday! Kasama nyo na po, napapakinggan. Walang iba kundi ang Spicy Opa mo sa radyo. None other than DJ Kim Chino na talaga nga naman kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ganun kasarap kausap. Oo. At syempre makakasama mo ako 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. Ako ang iyong malalasap makakasama kung ikaw ay natatraffic ngayon, kung ikaw ay nagko-commute, kung ikaw ay nasa trabaho pa at walang magawa, wag kang mag-alala. Akong bahala sa iyo kasi sanay ako na option lang ako. Anyway, mahal, sa init ngayon, no? Sa init ng panahon, meron pa nasusunog dito sa Nabotas, tapos grabe yung tirik ng araw, tapos ang mahal ng bilihin, tapos minsan late ka pa dahil sa traffic. Ay, Diyos ko, sinasabi ko sa inyo, valid din minsan talaga ang uminit ang ulo at minsan, mahal, ang pag-init din ng ulo ng jowa ay something na dapat mong solusyonan. Diba? Aminin natin, may mga factors kung saan ang pag-init ng ulo ni jowa ang dahilan din kung bakit kayo naghihiwalay, nag-aaway o di kaya lagi kang iniiwan. Kaya tonight sa ating Chinitok, sa usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo DJ Kim Chino, ibibigay ko ang 3 pampalamig ng ulo ni jowa o asawa. Para naman hindi kayo maghiwalay, di ba? Oy, sa panahon ngayon, kailangan mong solusyonan to dahil at the end of the day, mahirap ang buhay, wala ka nang pera, mawawalan ka pa ng love life. Ayaw natin yon. Ito na, mahal, unang pampalamig ng ulo ni jowa ay space o espasyo. Ito yung pagkakataon na talaga nga namang kailangan niyang huminga. Kailangan niyang hindi makita ang pagmumukha mo. Oy, di ba totoo naman, minsan kapag buwisit na buwisit ka sa tao, kahit mahal mo yan, talaga nga namang minsan ayaw mo siyang kausapin o di kaya ayaw mo siyang makita. Kaya ikaw na jowa na kung saan ikaw ang may kasalanan, it's time for you para bigyan ng space. It's time for you para wag ipakita ang pagmumukha mo sa jowa mong mainit ang ulo. Baka masaktan ka pa niyan. Oy, I believe with this, mahal. At the end of the day, sa seryosong usapan na minsan kailangan din talaga mag-cool down, 'di ba? Mag-cool down nung partner mo or nung jowa mo o nung asawa mo. O di kaya bigyan mo lang talaga ng time, 'di ba? Para mag-isip, para patawarin ka kasi hindi naman lahat ng tao confrontational. Na kung magkaroon kayo ng problema ay gustong pag-usapan na agad. Ako hindi ako naniniwala sa ganun. Naniniwala ako na time heals. And also space can bring peace. To a relationship. Ang galing ko dun, Akala mo talaga may jowa si Kim Chino, pero naniniwala talaga ako na space will give peace, lalo na sa relasyon, lalo na kung mainit-init pa at grabe ang tensyon. Kaya kung ikaw ay nagkasala, ay nako, ikaw na yung mag-adjust, ikaw na yung wag magpakita ng mukha, magtrabaho ka na lang o di kaya maghanap ka ng mga source of income para at the end of the day, meron kang pang suhol. Diba? Meron kang pang suhol kay jowa o kay asawa. Anyway, mahal. Isa pa lang yan sa bala ni Kim Chino, pero wag kayo mag-alala, hanggang 9 p.m. pa naman ako. Hanggang 9 p.m. mo pa ako makakasama. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!